Sagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Isang magandang araw sa inyong lahat. Ayon sa aking pagsisiyasat na ginamitan ng lohika, mahika at konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Ayon sa research, mas gusto na raw ng mga Pinoy couple ngayon ang mag-alaga ng pet kaysa mag-anak. Ayon sa Commission on Population and Development na nasa 1.9 ang fertility rate ng Pilipinas. Ibig sabihin, halos 2 anak na lang ang average sa bawat pamilya. Yay! Noong 2017, 3 anak pa yun. Pero sa Metro Manila, 1 anak na lang kada pamilya ang average. Yay! Ayon sa CPD, dahil ito sa ekonomiya, lalo na dumaan pa ang pandemya, kawalan ng trabaho at oportunidad sa buhay. Yan umano ang dahilan kung bakit ayaw muna mag-anak ng mga Pinoy couple at minsan gusto na lang munang mag-live-in at mag-alaga ng hayop tulad ng aso at pusa kaysa gumawa ng bata. Hinihikayat pa din ng gobyerno ang mga mag-asawa na mag-family planning at wag mag-family planting. Yan ang Galing ating mo talaga. Siko. Basic, sino ako? Sino? Ako? Kailan pa bang i-memorize yan? Morning call! Morning, Teens! Loyal! Feel good morning! Andang Lunes, pizza 3 sa bulan sa Hunyo, Toig 2024, may buntag kanitanan, maray na aga sa inyo gabos, maya paabak po kikayungan, na imbag na bigat kada kayo. Apo, madyong buntag kaninjong tanan. Sa oras na 7:30 ay kasama niyo na ang cool na uncle from Davao na mahilig sa mag-alaga na. Mas bata. Hindi ako hindi ako bakal nagsabi. Mangkanora. Mas batang pet. Yan. Yung kakapanganak pa lang. Uncle Dagon! Hindi pa pwede yun eh. Hindi pa lubog pa ang sapa. Dami mong alam. Itaas ang kamot Sa mga angkol. Itaas ang kamot Sa mga angkol, kasama rin ang pambansang tita. Ang dahilan bakit ka nanonood ng radyo sa Tita Max. Cute. Pampakoor, Tita Tanya, Chinita. Chinita, girl, my chinita, girl. Thank you, Col! Ayon nga sa research states, no? Sa Commission on Population and Development na in addition sa sinabi ni Uncle Manggas na ang mga Pinoy couples ngayon mas prefer nila na wag na muna mag-anak, mag-ano muna tayo. Happy ako. Happy muna, mag-enjoy Happy muna. ako na ganyan ang ano pala. Meron palang statistics na ganyan. Meron. Happy ako para sa ating bansa. Kasi, doon na tayo sa realidad. Oo. Mahirap ang buhay. Yung isang anak nga, mahirap eh. Oh, ay paano pag dalawa, tatlo? Kaya, 4, 5. kaya ang taas ng poverty rate natin eh. Dahil Yo. ang hirap, di ba, sa dami ng bayarin natin at sa taas ng bilihin. May isang in-interview na nanay, 5 anak niya. Ang trabaho niya, isa siyang cleaner. Okay? Tapos yung asawa naman niya, walang trabaho. Baga, Oo. racket-racket. Opo. Sabi niya, sa una lang daw masarap. Pero pag nandun ka na, 5 anak mo, ang hirap. Oo, correct. Pagkasahin mo yung 200 pesos a day. Totoo yun ang sabi. Diba? Pamasahe lang natin po yun sa tricycle eh. 200 pesos a Diba? day. Kaya 5 anak mo, paano mo... Magic ba to? Diba? Isang bigas lang. masarap eh.
Mang Kanor, puro kasarap. Kaya mag-family planning po. Kung masarap, mag-condom or mag-ano. Why? Hindi nga, pwede. Yung mga local government units natin, may mga programang ganyan, nagbibigay ng libreng mga... Seminar. Oo, mga pang... Yung diba? mga isa reproductive. Oo. Para malalaman nyo na, sige, kung gusto nyo ng calendar method, Oo. para wala kayong mga contraceptives, Libre na- pwede rin contraceptives para hindi nga lumobo yung Yes. population. Hindi naman para sa ano, para sa ibang tao, para sa iyo 'yan, para hindi ka mahirapan kasi pag nagkanak marami, o saan din takbo mo, saan din sisi mo, sa gobyerno din naman. naman. Oh, 'di ba? So 'yun. Ano kinalaman ng gobyerno? Kayo na napasarap? Tapos, Kaya nga Pag 'di ba? naghirap? Oo. hey, Ay. So basic! 'yun ang happy ko, Col. Salamat sa news na 'yan. Pero sabi nga nila, at the year 2030, magkakaroon na ng aging population ang Pilipinas. Year? Kasi year 2030. Kasi magkakaroon na ng mga 60 years old na... Oh, tayo na 'yan. Oo, 30. aabot ng... Ano ba ngayon? 24? Wala pa. 6 years pa. So 40. May mga mag-aging na daw kung hindi na madagdagan yung population kasi nga 'di ba lumiliit. Yan. Pero Okay, tingnan ganun natin. talaga, ganun talaga. Pag oras mo na. Alam nga naman si Mang Kanor ka, di ka naman si Mang Kanor at Uncle Juan Ponce Enrile. Sandali. Kami mga immortal kasi kami. Oo, oy. Ano ba yung mga ininom niyong anting-anting? May anting-anting ka ba, Mang Kanor? Ihi. Ininom babae mo? Paano niya nalaman? Galaw ka. Ihi ng pit. Ay, nampit. Uy, baka ma-leptospirosis ka dyan, Kaya ha? nga eh. Kaya yan, sa mga families, couples, gusto nyong i-enjoy muna, lalo bagong kasal. I-enjoy nyo muna yung pagiging couple. Yung company nyo as couple. Kung kaya nyo buhayin yung 3 anak, 5 anak, go. Pero Oo, kung hindi nyo tapos kayang buhayin isa, Yes. pwede na. Hindi naman porke nagsama na agad, anak agad, makapundar muna kayo ng tirahan. Ang laking bagay, ang laking kaalwanan Totoo kapag yan. nakabili muna kayo, nakabayad kayo ng bahay Properties. nyo, di ba? Tapos saka na lang, planuhin ang mga bagay. Kasi alam nyo yung pag may bata ka na, investment din yung bata eh. Oh, hindi Wala, basta-basta. mahirap na. Pag-aralin mo, May, yung bata, yung aso. O, ano sasabihin mo? Come. sabi mo sa aso? Sabi sa asawa mo. Hoy, bang kam. Kam, bibi, kam. Iba yun mga ano, sa Bisaya eh, bikang-kang, iba yun. Ay! Di ba? Oh, baby ko, tana, baby ko. Sabi mo Umiiyak. sa- Sabihin mo sa bata? Sabi mo sa aso. Uy, may iyak! Yung bata? Yung aso. Mas maganda si Taxi. Siyam na buhay niyan. Ng pusa. Yung bata. Sa bagay, nalaglag na sa kolong-kolong, boy pa din. Hoy, yung aso! Yung bata. Yung bata nilalagay sa kolong-kolong. Kulong-kulong. Ay, yung motor? Yung kuna. Kuna. Kaya, Crib, kolong-kolong naalala ko yun sa yung Manila. kulong-kulong yung motor na may ano. Kulong-kulong kasi yun, kulong-kulong. Eh, pakulong na ako. Sa puso niya. Sa nanay? Oo. Single mom ba yan? Uy, yung pusa! Sabi ng bata. Lagi kasi nanonood ng YouTube eh. Kaya nagaya yung yung sounds ng animals. Yung bata? Yung pusa. Sabi, the wheels and the bus go round and round. Uy, kumanta yung bata! Yung pusa. Sabi niya, Nakaka-allergy yung balahibo niyan. ng pusa? Ng nanay. Sabi niya, Coco Melon! Sabi ng bata. Sabi ng nanay, uy, gusto ko yung nanay, may Coco-Melon. Ay! Uy, Maka na! nanood ang Coco-Melon. Coco-Melon. Malaki ba yung cocomelon? Nanay? Kapitbahay. Ano? May libreng bakuna dyan yung mga barangay para yung rabies. Alam ba, safe sila sa rabies. Anti-rabies yung binibigay ng mga barangay para dyan. Ang haba. Para lang mas aso, ang haba pa. Oo nga! May anti-rabies yung barangay para dyan. Para sa aso. Para sa nanay. Magpakagat na ako Sa aso! sa nanay.
dede ka na anak. Sabi ng nanay? Sabi ng nanay? Barangay. Uy, wala, single mom na siya. Yung nanay. Yung aso. Kawawa naman. Yung ano niya eh. Yung... Puno ng gatas. Yung dibdib ng nanay. Sumagot ka! Sino? Isipin ko sino. Ano? Yung pusa. Oo nga. Pero Nagpapump siya. Nagpapump para lumabas yung gatas. Nagpapump. Yung nanay. Si Kapitan. Sabi niya. Sabi ng aso. Ay, kumanta siya. Johnny, Johnny, yes, Papa. Eating sugar, you, Papa. Gumanon. Gumanon siya. Gumanon. Yung bata. Si Kapitan. Uy, hello. Uy, I love you too. Sabi ni Kapitan. Sabi ng aso. Sabi ng ba? Kinapon eh. Yung aso. Si Kapitan. Pagkatapos, kinulong na sa kulong-kulong. Si Kapitan. Baka kasi mang-breeding pa. Mag-breeding yung aso. Si Kapitan. Maraming salamat kayo nakatutaw. 90 po sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Ow, ow, ow. Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!